Makulimlim na umaga mga friendy! Kamusta kayo? So, sa mga matagal na sa akin na nakasubaybay, alam na alam nyo na mahilig ako sa jade plant. At yun, nag-post nga ako ng aking jade plant kasama ng nandito sa ating dirty kitchen sa corner. Ayan yung photos ko. May mga nagtanong sa inyo kung ano yung ginagamit ko na soil at kung paano ko ba gamitin. Actually guys, malamang sa malamang na explain ko na sa inyo before kung paano ako maghalaman lalo na ng jade plant. So, ang pagdidilig ko sa aking mga halaman, lalo na ang jade plant ay araw-araw pero konti lang mga friendy. So, yung tubig mga friendy, kakanawin ko lang doon yung isang kutsarang vetchin. And then, yung mga, siguro yung mga maliit na timba na pandilig talaga. Yun, doon ko lang siya ilalagay. Tapos, yun yung inispray ko or nilalagyan ko lang to ng konti. Yan. Tapos, sa soil naman mga friendy, may nabibiling ganito pero pwede po kayong gumawa ito. Tunawin nyo or dikdikin nyo yung uling mga friendy. Ayan po oh. Kung nakikita nyo, uling. Tapos, i-filter nyo or yung salain nyo yung lupa na gagamitin nyo. Then, lagyan nyo ng ipa. So, ito ngayon yung aking bagong ginagamit na soil sa lahat ng aking halaman. And, ito nabili ko to sa... Ilalagay ko na lang dito sa dito banda yung shop pag nakita ko kung saan ko to nabili kasi marami akong pinagbibilhan and okay naman siya. Kita nyo yan. Hindi ko na example sa inyo yung lahat ng jade plant ko mga friendy kasi alam nyo naman na napakarami po akong jade plant. Okay? So, yun lang mga friendy. Sana nasagot ko yung inyong tanong na kung paano ko mag-alaga ng jade plant ko. At yan, indoor lang siya. Hindi siya mahirap para sa akin na alagaan kasi sobrang tagal ko na nag-aalaga nito mga friendy. So, nakuha ko na yung kanyang kilite. Ayan. Sa susunod naman, ipapakita ko naman sa inyo yung iba kong mga halaman. So, ito pala mga friendy yung nasa aking dining table. Ayan. Ginaganyan ko lang siya dyan. Tapos kapag didiligan ko na, syempre aalisin ko rito sa aking table. So mga friendy, ito naman yung nasa aking sala dito sa aking terrace. Ayan, sa second floor ng aking bahay. Nilalagyan ko rin ng jade plant dahil indoor nga siya. At medyo bright kasi dito lalo na kapag binuksan ko yung kurtina. Pag pinapaarawan ko siya, dapat po, or kung may ganito kayo, pag pinapaarawan nyo, wag naman yung direct talaga sa araw. Kasi mamamatay po yun. Magkakaroon siya ng mga parang batik-batik dyan. Yan, masusunog. Unless kung nakatanim po ang inyong jade plant sa hindi paso, kundi dun sa mismong lupa mismo. Yan. So, yun lang ulit mga friendy. Bye for now. Maglilinis pa ako at magdidilig pa ako ng mga halaman ko.